Shout out, bahalag pobre, mas dahilas. Tungod sa kabati sa panahon karon, ang Lion of Tiger karon nagbuwag na. Lion, Tiger Katol. Waji forever. Buwag mo tungod sa Baygon Katol. Baygon dalan, Baygon ba. Cobra, idol. Hilas mi, pero na may respeto sa mga tao. Sino ano? Shout out sa mga kahilas. Respeto na siya ni Muti. Mga ilagay ulan si Milas. Ay katawa Brad, drama ni. Chill like a boss.